What's up mga kapiga? Five little monkey jumping on the bed. Ay, ka daw siya vlogan ako. Hi. Dahil Sabado ngayon mga kapiga, maghanap tayo ng pera. Titimbrihan ko kayo kung paano kumita ng piso-piso. Mamaya, ihanda ko muna yung paliguan ng anak ko. Ito. Ayun. Yan. Maligo siya mamaya dyan. Dapat muna natin dito. Baka malaglag ah. Sabado kasi ngayon mga kapiga, walang pagkikitaan. Kaya maghanap ako ng pagkakakitaan. Kahit piso-piso lang. Sabi ko sa inyo, pag may gumaya nito sigurado. Kahit piso-piso kikita ka. Mamaya ipapakita. Legit to mga kapiga. Subukan mo lang pag na kita mo mamaya yung piso-piso. So yun no, tapos na yung paghanda ng liguan ng anak ko. Ayan. Ano ko ng baga? Ano? Bisa mo na yun ako! Ay, parang takutawan ko eh. Ganun mo pa, balandra mo pa dyan. Papakita ko rin sa mga kapiga yung mga iba kong piso-piso. Yan yun, tara. Dito yung iba kong piso-piso mga kapiga. Yan. Siya ano to, binabili ko lang to ng 500 eh. Yan. Yan. Piso-piso rin yan. Ito pa. Yan. Piso-piso rin yan. Diba? Ubos na nga. Punong-puno yan. Yan. Ganyan lumanap ng piso-piso. Swerte lang. Diba? Sa halagang 500, pagpakinabangan mo ng piso-piso. Ayan mga kapiga. Alam nyo na yung mga piso-piso. Yun ang piso-piso. Pag walang ginagawa, hanap ka ng piso-piso. Diskarte lang yan. Papa! Ay! Hawakan mo muna ako. Kasi mama niya non-uling-uling ni mama. Mamaya mag-chipon ako. Bawal ako nun, papa man amoy bawal. Ay, mo muna asawa mo tapos kung tingas-tingas eh. Ay. Ang mga anak. Yan ang buhay tatay mga kapiga. Mamaya tayo alis kasi na-checkpoint. Ano titingnan mo? Sabi mo, shout out, Gian Bricks, Chiquito. Ay, hindi ko naman ako na yan. Ay. Ha? Shout out, Gian Bricks, Chiquito. Alis na si Papa eh. Maghanap ng piso. Tara, pupunta natin ang palengke para maghanap ulit ng ibang piso. Aray! Init! Go! May marshmallow kayo, boss? Malos? Okay, malalaki. Meron. Malaki. Ganyan kalaki oh. Yung bilog. Yung nakapak. Malaki. Oh, meron. Sa? Magkano isang pack? Magkano isang pack? Malaki, magkano malaki yan? 110. Dalawa nga po. Anong klase? Chocolate flavor. Ah.
110. 220. Dalawa boss, no? Lang lahat. Boss, okay lang ba ni boss? Maria? Kalian. Lang, bibilangin ko lang. Bilangin natin mais. Sigurado. Bilangin din doon eh. 30. Saan yung boss? Ay, malas. Dito. Ha? Ay, ito pala. Salamat boss, ha? Oo. Ay, salamat. Let's go. Let's go, let's. So yun, mga kapiga, no? Ito lang yung binili ko. Yan, uling. Saka marshmallow. Saka stick. Yan, marshmallow. Uling, stick. Yan, mga kapiga. Marshmallow, uling, stick. Marshmallow, uling, stick. O, tara. Yan lang yung barya-barya. Uwi na. So yun, mga kapiga, andito na ako. Makabalik na ako agad, no? Bis ko, no? So yun, kikwenta natin yung magkano yung nabili nating piso-piso. So yun, meron akong dalawang stick, balot. 10 lang to sa palengke. Dalawang stick. Isa. Dalawa. Tapos uling. Ayan. 25. Tapos 20, 45. Tapos marshmallow 110. Plus 110. 220 plus 45. Yun. 220 plus 45. Magkano? 265. Oh. Mura lang. Mura lang yan. Mamaya, papakita natin yung kung paano kumita ng piso. Mamaya, mga kapiga. Ayan. Lang. Ikaw bakla eh. Yan, mga kapiga. Init-init lang. Mainit talaga yan. Pinapaliwanag namin sa iyo mainit. Ngayon, Magkano sa tuwag? 2-1, 3-5. 3-5? masukat. Diba? Sama natin si vlog si ano? Si Ano ba yun? Marge. Ano ba yan? Pakita mo yung snowball ko rin ha. Yung bato-bato ko Ang doon. dami namin dito. Oh. Okay ka, uy. Ayaw mo magay sa vlog ko? O ito pa, ano mo yan? Sama mo Oh, may snowball pa, may ano. Uy, okay mag-anuhan dyan. Ano mo kaya dito? Mga kapiga, alam nyo na kung anong diskarte. Ganon lang yan, mga kapiga. Simpleng ano lang kamo yan. O ito. Merong malos, merong stick, merong ihaw. May city O, pa. diba? Ito. Oh. Babay ka na. Yun, mga kapiga. Ano pang hinahantay nyo, mga kapiga? Gumawa na kayo ng piso-piso para kumita kayo. Magugulat kayo sa kita nyo. Salamat sa pagtanaw. Babu!